1 kilong maha ang ating recipe ngayon. Hello mga palalabs! 1 kilong Maja Blanca, saang bilao kaya kakasya? Tara na po at samahan niyo muli ang inyong mommy loves sa pagtuklas niyan. Sa isang malinis na kawali or kawa, maglagay po tayo ng 6 cups or 1.5 liters ng coconut cream. Ihahalo na rin po natin yung ating 4 cans of 250 grams. Drain weight po yung ating tiningnan or yung sukat po or bigat nang wala na po itong kasama pang liquid na whole kernel corns. Gagamit rin po tayo rito ng 1.5 lata ng tig 1 kilogram naman po ng condensed milk. Di ba po may malalaki tayong lata? 1 kilo po iyon, 1.5 po nun yung ating ginamit. Dito po ay maglalagay rin tayo ng 6 cans ng tig 370 ml naman po ng evaporated milk. Sa lahat po ng brands na ating gagamitin ay nakadepende na po sa ating preference. Then maglalagay pa rin po tayo rito ng 1/2 kilo ng asukal. Ang tamis po ay nakadepende sa inyong panlasa, pero I can assure you na kahit gumamit po tayo ng condensed milk at maglalagay pa rin po tayo ng asukal, saktong-sakto lang po yung tamis nito at hindi po ito nasobrahan sa tamis. Then haluin po natin ngayon lahat ng ating mga ingredients. Hindi pa po nakabukas sa puntong ito ang apoy sa ating kalan. Kailangan po muna natin itong mamix mabuti, especially po yung ating condensed milk. Kung bubuksan nyo na po yung ating kalan habang ito po ay atin pang isinasalin, posibleng masunog agad ito sa pinakailalim dahil hindi naman po ito agad-agad makakahalo sa iba pa nating ingredients at magkakaroon kayo ng matigas na yeba sa pinakailalim ng inyong kawa or kawali. After po nating mahalo lahat ng ating mga ingredients, buksan po natin ang ating kalan na ang lakas ng apoy ay high heat. Ibang pamamaraan na naman po ng pagluluto ng maha ngayon yung aking ipinapakita sa inyo. Compare po sa nakaraan nating video na pang 1/2 kilo naman. At kung mapapansin nyo po mamaya, nilesen ko lang din po yung pinaka-liquid dito sa ating maha. Habang hinihintay po natin itong kumulo, sa isang malinis na mixing bowl, tunawin po natin yung 1 kilong cornstarch sa 8 cups or 2 liters ng coconut milk. If ever po na hindi na umabot sa 8 cups yung inyong coconut milk or yung inyong pangalawang gata, pwede pong magdagdag na lang po kayo rito ng tubig. Ngayong kumukulo na po itong ating mixture, iset na lang po natin yung lakas ng apoy sa medium heat. Then dito po ay dahan-dahan na nating ihahalo yung ating cornstarch na ating tinunaw kanina. Pero make sure lang po na kapag medyo natagalan po yung pagkulo bago nyo po nahalo yung cornstarch, ay haluin nyo po muna uli ito dahil po kapag tumatagal po yung cornstarch doon po sa ating liquid, tumitining or umiilalim po uli ito. Sa puntong ito ay hindi na po natin dapat ito titigilan sa paghahalo. Tuloy-tuloy lang po tayo hanggang sa makuha na po natin yung consistency na ating nais. Over medium heat, inurasan ko po ito 30 minutes po muna bago po ito nagsimula uling kumulo after po nating mailagay yung ating cornstarch mixture. Pero dapat po huwag natin itong titigilan sa paghahalo dahil kahit hindi pa po ito kumukulo, nagsisimula na po itong mamuo sa pinakailalim. After po nitong kumulo, inarasan ko po uli, inabot po ako ng 25 minutes bago ko po nakuha yung consistency na aking gusto. Again, nakadepende po ito sa inyo kung gaano ka-firm yung gusto nyo sa inyong maha. Kung gusto nyo pong mas firm pa, haluin nyo pa po ito o lutuin nyo pa po ito ng mas matagal. Then dito po ay gagamit ako ng 20 inches na bilao na nilagyan ko lang po ng aluminum foil. Then dodoblehan ko pa po ito ng dahon ng saging para po sa mas festive na presentasyon at dinarang na rin po natin ito sa apoy ng ating kalan nang sa ganon hindi naman po ito basta-basta mapunit. Then ilagay na po natin ngayon dito yung ating nilutong maha. Dito nga po pala sa 1 kilong recipe ng ating maha, kakasya po ito sa isang 20 inches na bilao at sa isang 750 ml naman po na microwavable tubs. After po natin itong maisalin ay i-flatten po agad natin ito dahil madali lang po itong mamuo.
Then, i-cut na po natin itong mga excess na dahon dito po sa ating bilao. Yung ganitong kalaking keso po ay 440 grams. Kalahati po nito ang ating magagamit dito po sa ating 20 inches na bilao. At medyo malalaki po yung butas na aking gagamiting panggadgad. Para po sa ating toppings, nakadepende na po ito sa ating customer kung gusto po nila ng latik, ng keso, or pwede rin naman po yung budbod. May mga video po tayo na nagpakita na po tayo kung paano po gumawa ng latik at ng ating budbod. At kung napansin nyo rin po, doon sa ating recipe ng ating 1/2 kilo ng maha, ay kinat po natin ito at isa-isa po nating nilagyan ng toppings per slice. Yun po ay nakadepende na sa inyong customer. At ito po ay optional lang, magta-toppings rin po tayo rito ng 125 grams naman po ng whole kernel corns. Ito po ay kalahati ng isang lata na nabibili po natin na regular na whole kernel corns. Palamigin po muna natin ito ng tuluyan bago po natin ito ibalot or bago po natin ito takpan. And charan! Heto na po mga palalabs, ang ating 1 kilong creamy Maja Blanca recipe. Ito pong nasa ating platito ay kinuha o hiniwa ko po doon sa ating 750 ml na microwavable tubs. Isa po talaga ang maha sa lagi po nating nakikita sa ating mga handaang Pinoy dahil bukod sa mura lang po yung ating mga ingredients, napakadaling gawin at masarap pa. Sana po ay muli akong nakapagbahagi sa inyo ngayon kahit kaunting kaalaman. Kung nagustuhan niyo po itong ating video, please consider to like and share. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, kindly click the subscribe button. Click nyo na rin po yung notification bell and click all para lagi po kayong updated sa tuwing ako ay mag-upload ng mga bagong video. Para po sa inyong requested recipe, don't hesitate to comment down below. Ito po ay ating ila-line up para po sa ating mga detailed video tutorial. Ngayon naman po ay pag-usapan na natin ang lahat ng ating ginastos, kung ilan po ang ating nagawa, magkano po natin ito pwedeng ibenta, at syempre kung magkano po ang ating posibleng kitain kapag ito po ay isasama natin sa ating food business.